Now, we will develop the footing details. Ito. So this is footing details. We will start with the top view. And then, ang susunod dyan, yung side view ng footing mo. Ang importante sa top view, meron yung footing, meron yung column, and then you should have the bars, and then the dimensions. Ngayon, ang kukunin kong reference, yung pinakamalaking footing, which is the 1600 footing. Dito ako ngayon mag-start. Dito ako magde-develop. Okay. Let's say, gagawa ko ng rectangle measuring 1600, 1600. Tapos, gawa ulit ako ng square 250 by 250. Ito yung column. Ilalagay ko yan sa gitna. Next, gagawa ko ngayon ng line dito sa taas. At lagyan ko yan ng text. Okay. And that is my natural grade line. Ngayon, yung natural grade line ko, taas ko lang yan ng 300 mm. And this is now my finished floor line. And then, ang aking dimension setup dito ay 1:100. Okay? Saan ko kinuha yung 300 mm na yan? Galing yan sa floor plan. Dito sa front elevation. Ito yan. So, FFL, NGL, this is the 300. So, importante rin yung front elevation. Next, balik tayo dun sa drawing. From natural grade line, bababa ako ngayon ng 1.5 meters or 1500. Saan ang galing yung 1500? Nasa foundation design yan, no? So for now, mag-assume tayo ng 1.5 meters. Yan yung pinaka-mababaw na distance para sa akin para sa maliliit na structures. Okay. This is the top of footing. And then from the top of footing, gagawa ako ng 250 na line. Ito ngayon yung gawin ko na lang na 280. Teka lang. Ano ba itong ginamit ko? Oops. Oh, 250. So gawa ko ng 250. This is now the thickness. And next, gagawa ko ngayon ng rectangle 1600, 250. Itatapat ko yan dito. Then, move ko siya dyan. Next, gagawa ko ngayon ng multi-line measuring 250. Then, dito sa gitna, ito na ngayon yung column. Tapos, ito na yung slab ko sa loob. Delete ko na yan. Ibababa ko yan ng 100. This is now the slab. Interior slab.
Tapos, delete ko na yan. Pwede delete mo, pwede hindi. Gagawa ko ngayon ng curved lines. No specifics on the curved lines. Gawa rin ako ng curved line dito. And then fill or hatch. And then dun sa exam ninyo, meron akong choice dun na B hatch. Meron din B hatch, kapag in-enter mo yan, command yan. See? Meron siyang mga tinatanong. Ibig sabihin, B hatch is a command. And then, meron ding command na gradient. See? So yung, may maraming nakapansin dun eh. So ito yun, hatch. Then I will choose now the pattern. Pwede dito sa arrow down or dito sa 3 dots. Ang pipiliin ko ngayon is yung earth. Ito. Then you press OK. Then add pick points. I-click mo yung loob tsaka doon. Make sure na mag-i-intersect, mag-close ha. Otherwise, hindi ka makaka-pick point. Then I will press enter. Gawin kong 45. Then preview. Okay, masyado siyang pino. So I will press escape. Palitan ko ito na, let's say 10. Preview. Oops. Palakihin ko pa. Gawin ko siyang 15. Preview. Yan. Okay na ako dyan. I will now press enter and then i-delete ko na itong curves. Meron na akong fill or hatch para sa earth. Lalagyan ko rin ngayon ng hatch itong slab. So, ang pipiliin kong hatch is yung AR concrete. And then, of course, the angle is 0. Palitan ko yung scale ng, let's say, 1. See what happens. Yan. Palitin ko pa. So, I press escape. Gawin ko tong 0.8. Pero, kapag pinalitan mo yan ng 20, ibig sabihin, nag-increase siya ng size, di ba? So, gawin ko lang siyang 0.8. So, okay na ako dyan. Ngayon, ang next na i-develop ko is lab ko lang yan. Yung bakal dito sa ilalim. Okay, so the minimum clear cover for rebars directly cast to earth is 3 inches or 75 mm. Kapag sinabing directly cast to earth, diretsong buhos sa lupa. So kailangan makapal yan 3 inches. So from here, you measure 75 or that is 3. Tapos, dikit mo lang, you don't need to dikit mo na. No specific distance. Pero tataas ako ng, let's say, 25 mm and then a little horizontal. And then I will now trim or fillet. The radius is 0. Ngayon, pipiliin ko itong dulo. Huwag dito sa dulo niya. Then yung kabila. Automatic magagawa siya ng curve. And then, ito ngayon ang ididikit ko. Tapos, imumove ko siya ng 75. Yan na. And then, I will mirror this sa kabila.
Tapos, gagawa ako ngayon ng bakal. From footing design, let's say, ang gagamitin ko ay 16 mm na 9 pieces. Okay? So, gagawa ako dito ngayon ng bilog. The diameter is 16. Then I will copy this. Pe-paste ko dito sa gitna. So meron na akong dalawa. Then, 3, 4, 5. Okay? Hindi ko na tinivide yan ng 1, 2, 3, 4. Basta dilagay ko na lang mano-mano. As long as it looks proportionally equally distant. And then I will now copy this and then mirror it on the other side. So that is now 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pieces. Next, paano naman dito sa column, sa top view? So I will copy this, except yung below. So ito yung X bars, and for the Y bars, I will mirror using 45 degrees. Then no, meron ka ng Y bars. Next, paano naman itong column rebars? Ang clear cover naman ng column tsaka beams is 40 mm. So I will offset by distance of 40 lang sa loob. And then, i-trim ko, explode ko muna yan. Tapos, mag-trim ako ng diameter na 20. Okay. Oops. R 50. Next, gagawa ko ngayon ng bilog. Let's say diameter of 16. Ito na yung column reinforcement ko. Yan. Pwesto mo lang siya mano-mano ng maayos. Tapos, i-trim ko na yan. Trim ko rin ito. And then, I will now mirror this. Make sure na naka-ortho ka. Kasi pag hindi ka naka-ortho, kung saan-saan yan pupunta. And then, i-mirror mo ulit siya. By 45 degrees. Oops, hindi pala nakap yun. Sorry. Mirror mo siya. Next, maglalagay ako ngayon ng bakal dito sa gitna. So I will just copy that. My base point is yan. Dikit ko lang dito sa gitna. Ayan. Approximate. And then i-mirror mo na lang yan at 45 degrees. Then no. Next, paano ka naman gagawa ngayon ng stirrups? Oops. Tingnan nyo ito. Gawa ko ng line. Then, i-trim ko siya.
then trim. Tulok. Pangit. Try ko. Discover nyo na lang. So the end product is like this. Yan. Okay? So natapos na natin si footing. Meron na tayong X bars tsaka Y bars. Meron na rin tayong column section. Meron na tayong rebars. Ang ide-develop natin ngayon is the column rebars. Okay? Yung column rebars, ang clear cover ng bakal for columns and beams is 40 mm. So, i-offset ko ngayon yan ng 40 sa loob. Tapos, gagawa ko ng letter L sa baba. No specific distance. And then, i-trim ko ito ng let's say 25. No specific radius again. Then, I will mirror that on the other side. Yan na. Tapos, dito sa ibabaw ng slab, gagawa ako dyan ngayon ng curve. Then, I will trim. Yan. Okay, next. Gagawa na tayo ngayon ng ties. Yung ties, yan yung bakal na humahawak sa column reinforcement. Ito yung column reinforcement natin, yung longitudinal bars. So yung unang ties mo, manggagaling yan sa from the top of the footing, tumaas ka ng 50 mm. Okay? And then, yan. So that is your first ties. Ito, ilabas ko lang yan ng let's say 10. Ganon din sa kabila. 10. Tapos, yung susunod na bakal natin ay spaced at 70 mm. So, ikakopy ko yan, tataas ko ngayon ng 70 mm. Take note na yung first ties natin from the ground is 50. Oops. 1:100 pala yan. Bago ka magda-dimension, lagi mong i-check ito. Okay? So this is 50 mm. Yung sumunod na dimension, this is 70 mm. Ngayon, yung spacing na ginagawa natin ay galing sa ties. Ayan, column schedule. Okay? Yan yung una natin ginawa, 1 at 50. Susunod is 9 pieces at 70. Ayan. So from here, you copy that 8 times. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan yung 9 pieces na ang spacing niya ay 70. Tapos, susunod dyan ay I think 5 at 100. Ayan, 5 at 100 and then the rest at 150.
So gagawa tayo ngayon ng 100 naman. So I will copy this at a distance of 100 and then change the color to any. Then you copy this 4 times. 2, 3, 4, 5 pieces na yan. And then, the rest is at 150. So I will copy this at 150. Palitan ko na yan ng ibang kulay. Then, copy mo yan. Yan yung towards mid-height. Ayan. Palabasin mo na. Ayan. Ganyan. And then, ano pa kailangan natin i-develop dyan? So, natapos na natin yung basic figure. Lalagyan na natin siya ngayon ng dimensions tsaka text. Ito. So, ang ginamit kong dimension is 1:25, no? Wait. I will now copy this. Then, paste it here. Yan yung ginawa natin. I-scale up ko to ngayon at a factor of what? How many? Ang scale natin is 1:25. I-increase natin siya by 4 times. Yan. Okay? Tapos, lagyan mo na yan ngayon ng text sa ilalim. This is footing details 1:25. Tapos, palitan na natin yung dimension setup. And then, lagyan na natin dito. I-double click mo lang ito. Palitan mo yan ng X dim. Or that is X dimension. Palitan mo yan ng Y dim. Or Y dimension. And then, pwede ka nang maglagay ngayon ng look here. So I will copy this. Paste ko dyan. Then explode. Then, ito lang ang copy ko. So, yan. So, this is now your X bars. And then, this is Y bars. You just rotate that by 90 degrees. Next. Dito naman, kailangan natin yung ang kailangan mo dito yung thickness. So double click, palitan mo yan ng thickness. And then from the top of footing up to the NGL, and then from NGL to finish floor line. Ngayon, ito yung ikakopy mo. Yan yung ipe-paste mo dito sa tabi ng floor plan. Okay, ito yung ilagay sa gilid. Okay. Now, let me show you the finished product of footing details. So again, meron yung X bars, Y bars, X dimension, Y dimension, and then yung column section. Dito na ilagay yung bakal, kulang. Okay lang yan. Tapos, ito yung
side view ng footing. Meron siyang bottom bars, meron siyang column rebars, meron siyang ties, meron yung thickness, and then the distance from the NGL to the top of footing, then from NGL to finished floor line na 300, then yung fill. Okay, so yan yung importante. Now, these details is applicable to F1, F2, F3. Why? Etong si F3, nakalagay dito yung kanyang X dimension, 1200. Dito sa drawing natin, may nakalagay ba dito na 1200? Wala. Kaya, instead na mag-drawing ka ng tatlong footing details, isa na lang, di ba? Okay. Now, this footing details is applicable to rectangular footing. Paano kung rectangular footing? Di-increase mo lang yan. Increase mo rin ito ng konti. Siyempre, this will also increase. Ngayon, yung X dimension mo mag-increase din. Common sense, ha? And then, this footing schedule is also applicable to rectangular footing schedule. Kaya hindi ako naglagay dito ng specific na square footing schedule. Okay? Hindi ko nilagay yung square. Hindi rin ako naglagay ng rectangle. Pero ang importante dito, meron yung X tsaka yung Y dimension. Ngayon, paano kung gagawin ko itong rectangular footing schedule? Now, let's look at F3. Let's say this is 1800 by 1200. Tapos yung F1, let's say 1600 by sorry. This is 900 or 1200 by 1600. Yan. Now this is applicable. Mixed footing na yan. Dahil meron kang square, ayan o, yung F2 is square footing yan. Yung F1 mo, rectangular, F3 is rectangular. Okay. Now look at F1. Yung X dimension, ito. Diba? So this is 1200, tapos 1600 yung Y. So obviously, ang layout ng F1, pa ganyan, di ba? Ito yung 12, ito yung 16. So this is like portrait. Ngayon yung F3, yung X dimension is 1800, ito yung 18. Yung 1200 yung Y. So, ganyan siya. Mas mahaba yung X dimension compared sa Y dimension. So this is landscape. Yung F1 naka-portrait. Samantalang itong F2 is square. Right? Ngayon, for F3, 1800, mas mahaba to. Siyempre, ang mag-iba dito ngayon yung X bars tsaka yung Y bars. Take note, ha? For F3, X dimension is 18. So obviously, yung X bars mo, magiging more than 9 pieces. Diba? Kung yung Y bars mo 9 pieces, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dapat yung, baliktad pala. X is 18. Yung Y bars mo pala ang marami. Diba? So kung ito, X bars 9 pieces, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yung Y bars mo marami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, siguro abot yan ng 12. Things like those. So same procedure applies to F1. So mapapansin nyo si F2, parehas sila na 9. So that is footing schedule. Ngayon, nagkataon na panay square column yung ginamit ko. Okay. Now, how do you do footing schedule? Siyempre, kailangan i-design mo to sa foundation. But for now,
Gagawa tayo ngayon sa Excel muna. Assume muna tayo. Yan. So, ginawa ko to sa Excel. Naglagay na ako na spacing. Ayos ko na yung spacing dyan. Ang importante sa footing schedule, meron yung F prime C. Yan yung strength ng concrete. Ang strength ng concrete, pinakamababa is 3,000 PSI or yan yung 1, 2, 3 mix. Isang bag ng simento, 2 kahon ng buhangin, 3 kahon ng graba. So 1, 2, 3. Next, yung bakal mo, grade 40. Kapag bibili ka ng bakal sa hardware, sabihin mo kung anong grade. Yung pinakamurang bakal, syempre grade 33. Tapos yung susunod na mas matigas na bakal is grade 40. And then kapag tulay na, gumamit ka na ng grade 60. Ngayon, yung grade 60 na bakal, mahirap lagariin, mahirap din siyang baluktutin kasi matigas. Now, sa Excel ko ito ginawa. Gagawin ko, I will now copy this. And then, you paste it to Notepad. Ayan. Ang maganda sa Notepad, kinokopya na ni Notepad yung mga spacing na ginawa mo sa Excel. Okay? Ngayon, balik tayo kay AutoCAD. So, let's say, copy lang ako ng text. Ito ko gagawin. Ayan. So, eto, gawin kong 250 yung height. Baka masyadong malaki yung 300 na font size. Yan. And then, eto, align top left. Okay, nasa top, and then here on the left side. Then, babalik ako ngayon sa Notepad. I will copy everything. Control C. Balik ako sa CAD. And then, double click ko yan. Diyan ko siya i-paste sa baba niya. Control V. Next, pag meron kang nakitang ganyan, lakihan mo lang ito. Okay? Lakihan mo lang yan. Yan. And then, you can now delete this. And then, pwede mo i-bold. Yan. Okay? Tapos, ngayon, aayusin natin ito. So, ilang columns yan? First, second, third, fourth, fifth, sixth, 7 columns. Ang ibig sabihin nung mark, yan yung column name. Okay? X bars, yan yung paganon. Y yung vertical bars. So, ayusin natin ngayon yung kanyang tabulation. So, first, double click. And then, you highlight etong i-distribute natin. Huwag mong isasali yung F prime C. And then, palitan mo to, yung tab setting mo ng inverted T. Ibig sabihin niya, center align. Next, you move your mouse. Diyan, wag sa taas, wag sa ilalim, dito lang. Then you click once. Yan. Wag mong i-move yung habang nakapindot, wag mong i-move sa taas, wag mong i-move sa baba. Dito lang. Okay, sumusunod yung text sa baba. Ayan, so first, then isa pang click, second. Nakikita niyo yung widen, sumusunod, ano? And then third, para sa thickness, and then for the X bars, and then for the
Y bars. Ngayon, ang technique dyan, etong Y tsaka yung parenthesis, wag mong pagdikitin para maglalagay ka dun ng line. Yan yun. Tsaka dito sa between mark and X. Okay. Ngayon, kung nagkamali ka, o di gusto mong i-edit, double click mo ulit yan, i-highlight mo ulit ito, and then you can adjust kagaya nito. Okay, next. I-click ko ngayon itong F1 dahil gusto kong wait, lang. Maglalagay pa ako ng isa dito. Yun. Next, balik na ako ngayon dito sa tabi ni F1. Okay? So yung mouse, before letter F, and then I will press tab. See what happens. Okay, so nag-center siya ngayon. Next, kay F2, then F3. Ngayon, pwede mong i-highlight yan. Then, you can adjust. Pwede mo rin i-click itong si Mark. Tab. Yan na. Then, i-press OK. Ngayon, gagawa na tayo ng box. So, simple lang yung box. Between capital F and capital F, dyan ako gagawa ng horizontal line. Oops, saan siya nag-start? Nakaklik kasi itong snap. Yan. Just between F and F, make sure na naka-ortho ka. Then, lampasan mo si 40. Tapos, ito naman, lampasan mo si Mark. And then, you copy this upwards. Dito mo siya ilagay sa gitna ni F. Ganon din dito. Between capital M and F. Next. Oops, what happened here? Adjust ko lang yan. Ayan. I will now copy this. Ganon din dito. Copy ko pababa. And finally, gagawa na ako ng vertical line. Then, copy, paste, paste hanggang dun sa dulo. Or, gawa ko na lang ng line dyan. Siyempre maglagay ka dito. So that's how to develop your footing schedule. Next, so natapos na tayo sa footing, punta na tayo ngayon sa column. So balik ako dito sa drawing ko. Yan. Ito yung dinunawin ko kanina. Ngayon, I will just copy this, paste, tapos copy ko yan, and then i-scale up ko yan na 4 times. Tapos, lagyan ko yan ng text. Sorry. Ito yung C1. 4 na 16 mm. Tapos 4 din na mid bars na 16 mm. Or in short, this is 8 pieces na 16 mm. Yung C2, paliliitin ko itong mid bars. Double click ko lang yan. Then, change the diameter to, let's say, 12 times 4, 48. Yeah. Okay? Then, this is now my C2. Ito naman, yung C3, 4 lang na 16 mm.
So ito ngayon na ikakopy ko at ipe-paste ko dito. Yan. Okay? And then lagyan mo na ng text sa ilalim, C1, C2, C3, lagyan mo ng column details, 1:25. After that is you make your square column schedule. Yung paggawa ng square column schedule, ganun din dito. Now let me explain your square column schedule. Okay? Mapapansin nyo na si C1, C2, C3, pare-parehas sila ng dimension, pero nagkaiba sila sa bars. 8 pieces 16, 4 pieces 16, and 4 12, ito 4 na lang. Pero ang kanilang ties, pare-parehas. Yan yung ginawa natin kanina na 1 at 50, 9 at 70, 5 at 100, rest at 150. Ang grade ng ties mo is grade 33 lang, yung pinakamurang bakal, kasi hindi naman ito nagre-resist ng tension forces. Ang purpose ng ties is simply to hold your vertical bars. Okay. Then you copy this, paste it to your notepad, and this is how to develop your square column schedule. After that, punta na tayo ngayon kay wall footing. Ang pag-develop naman ng wall footing is pare-parehas yung hindi ko na i-demonstrate ito, ano? I will just explain the size. This rectangle is 250, the height, and then the width is 400. This is common to WF1 and WF2. Ngayon, itong wall footing details, common din yan. Hindi na ako nag-specify ng WF1 and WF2. And then, yung height from NGL, 600. So, ibig sabihin, hindi ito malalim. Nandun din yung finished floor line. Yan. Next. Ito. Oops. Ito yung first hollow blocks. Hindi siya nakapatong dito. Siyempre, press mo yan ng konti, di ba? Walang specific distance yan. So, drawing lang yan. First, second, third. Ngayon, ang height ng hollow blocks is approximately 20 centimeters. So, dito, maglagay ka ng isang bakal. So, kada tatlong patong, 1, 2, 3, maglagay ka ng horizontal. Yan yung pahabang bakal. So, ang spacing nito ay 2, 4, 6 at 0.6. And then, paano naman yung vertical bars mo? Ang spacing ng vertical bars mo, yung tinutusok pababa. At every 3? No. Kasi pag sinabi mong at every 3 hollow blocks, one hollow block is like 40 centimeters by 20, di ba? So, di kung tatlo, di 4 kada 1.2. So, ang vertical bars mo, isa't kalahating hollow blocks para maging 0.6. Di ba? Yun. Okay, so dito sa wall footing, nilagyan ko ng fill yung slab. Naglagay ako ng fill ng earth. And then, meron yung FFL, NGL, then ito. Now, let's look at the wall footing details. Ito yung reinforcement. Ang reinforcement ng wall footing, isang direction lang. Tapos, itong tatlong bilog, hindi yan reinforcement. Ang tawag dyan ay temperature bars. Ngayon, nasan itong reinforcement na yan? Ang details ng reinforcement ng wall footing is ito. 10 mm at 0.6 meters on center. Take note that this is grade 40. Yung temperature bars, yung tatlong piraso kanina, yan yung grade 33. Ito. So mapapansin nyo tatlo. Samantalang dito, 1,
walang nakalagay na number of pieces. So ganito ang ibig sabihin yan. Palitan ko ng green in line. Maglalagay ako dito na isang 10 mm. And then, sukat ako dito ng 600. Then another 1200. Then 1800. Yan na yon. Ibig sabihin nito, kada 0.6 meters, maglalagay ako ng gano'n. And then, dito sa wall footing, maglagay ka rin kada 600 mm. Okay? Next, yung tatlong 10 mm, pag ano naman, yan ang draw-drawing natin. Let's say, color red. Ito yun, dire-diretso na. Okay? So yung tatlong red, ito yun. O, na-imagine nyo na. So paano mag-estimate? You should know how to imagine. Ngayon, yung spacing na kada isa't kalahating bars, ay kada isa't kalahating hollow blocks, ito yun, yung vertical. And then yung spacing na kada tatlong patong, ito yun, yung kulay yellow. So going back to wall footing schedule, your wall bars is grade 33 mm both ways. Ito siya. Kaya both ways, along horizontal and the vertical. Ang nagkaiba lang sa WF1, WF2 is yung kanyang hollow blocks. Now, how to develop your wall footing schedule? Ganun din. Nag-start ako sa Excel. And then paste mo sa notepad. And then from notepad to CAD. Okay, next. Paano naman itong details ng slab? Pwede dito ka maglagay ng text. Dyan. Or dito na sa general notes. Yan. Kasi kung sayang yung space, walang kalaman-laman. Kaya maglagay ka ng general notes. For general notes, slab on fill shall be 100 mm thick concrete with 10 mm temperature bars, grade 33, space at 0.6 meters on center both ways. Yang 0.6 meters on center, ito yun yung ginawa natin kanina. Both ways. Along X and along Y. Then next detail, ito, subgrade shall be fully compacted at 100% FDT for every 300 mm layer. Now, tingin tayo dito sa foundation. For this room, ang malalim na hukay, 1.5 meters plus thickness is etong corners lang. Di ba? Pagdating mo dito sa gitna, may tabon ka ba na malalim? Wala, siguro ganyan lang, di ba? Kasi, wala kang hinukay dito di ba? Ngayon, dito sa footing ka, mag-fill. Okay, malalim yan. Ngayon, ang ibig sabihin ng 100% FDT at every 300 mm layer, dinabusan mo to ng nabuhusan mo na to ng pundasyon, nabuhusan mo na rin ng column, magbubuhos ka dito ngayon, maglalagay ka dito ngayon ng fill, ganyan lang. 1 foot. After 1 foot, i-compact mo yan, masiksid. And then, magtambak ka ulit ng 1 foot layer, sidsid ulit. So, kada layer, sidsid, and then tambak. Hanggang ma-reach mo yung ilalim ng slab. Pero in reality, hindi na nila ginagawa yun. Isahang tambak na yan. Bakit? Kasi wala naman si engineer nung nagtambak sila.
Okay, nasan si engineer? Yun. Si engineer, hindi yan mag-i-spend ng buong araw sa site. Kasi nandun naman si foreman, di ba? Pero nakalagay sa kontrata na merong project engineer on site. Yun yun. Kaya pag kayo naging contractor, maglalagay kayo lagi ng engineer sa site dahil meron at merong inspector na sisilip random. At isang ground yun para magkaroon kayo ng punch list. Yung punch list, parang disqualification or parang minus points. Okay, balik tayo dito. Pagdating mo dito, yung fill mo dyan, less than 300 mm na lang. So ito ngayon ang i-compact mo. Bakit mo kailangan i-compact yung fill dito? Para yung slab, hindi siya magsesettle. Di ba? Kasi pag itong tambak dito, hindi mo i-finil, and then naglagay ka ng slab, after maybe 1 year, magpapansin mo, bumaba. Tapos nagkaroon na ng crack dito sa gilid, dito sa baba. Kasi yung slab mo, bumaba na. Yun. Kaya kailangan finifill mo yan, kinokompact. Yan yung ibig sabihin ng specification na subgrade shall be blah blah blah. After that, punta tayo ngayon ng end slab details. Dito sa foundation plan, ang walang details dito yung garage slab. Siyempre ang details nito, yung garage slab is this one, yung 110. Pero, ito ang issue. Kapag wala kang details dyan, buhos lang, di ba? Magkakaroon ka ng kung buhos lang, magkakaroon ka ng problema in the future dito sa gilid. Yung lupa sa ilalim ng slab, lalabas. Kaya, naglagay ako dito ng drawing na end slab details or edge slab details. Okay? Yan. So, ang purpose nito ngayon, ito yung natural grade line, tapos garage line. Naglagay ako ng nakabaon na hollow concrete. So, this is 4 inches, this is also 4 inches, and then make sure na nakabaon para yung lupa hindi lalabas. Ngayon, sa construction, lagyan mo lang ito ng plywood or forma, then buhos na. Yung iba nga, hindi na nila to sinusunod na 4 inches. Yung iba, dos lang. Importante, merong bakal na ganun. Kapag sinabing dos, that is 2 inches. Okay? Then, importante itong garage line tsaka NGL nakalagay doon 150. Saan galing itong 150? Nasa elevation. Then this is also 1:25. So yan ang purpose ng scale na malalaki. Para makita yan nung foreman. Kasi kung ang scale mo 1:100, mahirapan siya. Next, column details. Tapos na tayo. After that, you just distribute your drawings. Ang ibig sabihin ng distribution is yung drawing mo nandito, yung drawing mo nandito, may malaking open space ka sa gitna. Hindi maganda yun, di ba? So, i-distribute mo. And then, yung column details tsaka column schedule, kailangan magkalapit lang. Etong column details mo, wag mong ilalagay sa malayo. Di ba? And then, what else? Etong footing details, kalapit niya si footing schedule. Si wall footing, magkatabi lang. Next. Another thing is, sana, etong footing details, itinabi ko sana dito. Why? Kasi, footings yan eh. Dapat katabi niya yung footings. Pero okay lang, ganyan. Any question? So yung mga elevations sa rooms,
Is it still rolling? If mo na.